Bakit di ka pa natutulog? Boses ni nanay sa likuran ko. Nilingon ko siya at nakita ang paglapit niya sa akin. Hindi po ako makatulog. Ikaw, nai. Bakit nandito ka? malalim siyang bumuntong hininga at napatingalan na rin sa buwan. Hindi rin ako makatulog. Sino ba naman makakatulog matapos ang nangyaring pag-uusap kanina? Binalot kami ng katahimikan. Ang simoy na malamig na hangin na nanonood na sa balat ko. Manipis na dress pantulog lang naman ang suot ko. Naawa nga ako sa apo ko eh. Kailan mo ba sasabihin ng totoo sa kanya anak? Tinignan ko si nanay. Nakaambang na ang tingin niya sa akin. Kapag magtatanong na po siya sa akin, hindi pa ba yon tanong kanina? Ano pa bang klaseng tanong ang hinihintay mo? Yung lantarang sasabihin na ng anak mo na, Who is my tatay, nanay? Siguro ganun nga, Loretta. Marahas akong bumuntong hininga. Tumikit ako ng mariin. Nahihirapan din naman ako, nai hirap na hirap na ako sa sitwasyon namin ngayon. Hindi ko alam kung ano bang tamang desisyon kong gagawin. Nag-iingat ako para hindi masakta ng anak ko. Bumalik na ba ang ama ni Colton, Laureta? Diretsahan niyang tanong. Duminat ako. Kaagad nagtamang aming tingin. Opo. Diyos ko. Anas niya. Hindi naman alam, Nay. Hindi ko sinabi sa kanya. Mag-iingat ka. Huwag kang maging marupok. Matigas na babala niya paglaon ng ilang segundo. Napairap ako. Ano bang tingin mo sa akin, 21? Walang edad-edad sa karupukan, Laureta Maxine, ha? Tandaan mo yan. Tilitigan ko siya ng Marien. Bakit? Naging marupok din po ba ulit kayo sa ama ko noon? Mabigat siyang nagpakawala ng hininga. Oo, oh. dahil sa paulit-ulit na karupukan ko, napabayaan kita. At habang buhay ko yung pagsisisihan, Laureta? Nay, nakinig ka. Kumpara sa akin, alam kong mas matatag ang paninindigan mo. Nakabangon ka. Hindi dahil sa tulong ko, kundi dahil sa katatagan ng loob mo. Maging wais ka sa buhay at sa pagpapasya. Alam ko naman po yun eh. Nag-iingat naman po ako. Patuloy niya pa rin akong tinititigan. Kamit ang mapanuring tingin. Sa huli, isang beses siyang tumungo na para bang kumbensino na. Tama ba yung narinig ko kaninang sinabi mo sa apo ko? Pag-iisipan mo ang tungkol sa inyo ni Doc Max. Opo. Kailangan din naman po ni Colton ang father figure. Desmayado na naman niya akong tiringnan. Hindi masama na iniisip mo ang kapakanan ni Colton, pero isipin mo rin ang gusto mo para sa sarili mo, Laureta. Akala ko po ba boto kayo kay Max? Bakit ganon? Para nagdadalawang isip na kayo. Ayoko lang na magpadalos-dalos ka sa pagpapasya dahil kapag sa huli na mapagtanto mo na hindi ka pa pala sigurado dyan sa nararamdaman mo, pareho mo lang masasaktan ang sarili mo at si Doc Max. Tumatak sa isipan ko ang huling sinabi ng nanay. Di ko mai-tatanggay na may punto naman nga siya. Dahil sa pagpupuyat at kakaisip ito'y walang tigil ako sa paghihikab habang nasa trabaho. Dahil sa antok, muntikan ko ng maisampang ulo ko sa mesa. Nilapagan ako na isang tasa ng kape sa mesa ni Hana. Napukaw ako ng mabangong amoy nito. Salamat, hindi ka na sana nag-abala pa. Sabi ko at agara ng sumimsem. No worries. Naupo siya sa bakanteng silya na katabi ng inuupuan ko. Dinig kong usap-usapan, may bisita raw na artista mamaya, exciting! Dinamnam ko ang kapeng dumadaloy sa salamunan bago magsalita. Akala ko ba, maingat at may discretion ng mga ganyang cases. Lalo na sa nursing home na to, dahil exclusive talaga at kadalasan mga mayayaman ng residents. May discretion naman sa parte ng residente, pero alam mo na, lusot pa rin ang chismis sa employees. At saka discreet naman tayo. Tumango ako at nagpatuloy sa pag-inom. Usap-usapan nga na may kamag-anak dito ang dating presidente. Nga lang wala nakakaalam ko sino sa mga matatanda bukod sa amin pagpapatuloy niya. Maigi na rin 'yon para protection sa both parties. Pahayag ko naman. Sa bagay, bigla siyang napasinghap. Pero ito talaga ang pak na pak. Balita ko lilipat na rito ang doktor na anak ng may-ari nitong nursing home. Eh crush na crush ko pa naman yon. Nasa med ako sa iniinom na kape. Ilang beses akong naubo at kagad niya naman akong inabutan ng tissue. Salamat. Sabi ko at pinanasan ang bibig. Okay ka lang? Nagulat ba kita? Naku, mas magugulat ka pa. Ang pogi ng anak nila. Dalawang beses ko lang siyang nakita rito na bumisita noon. Matagal na yon. Bago pa lang ako nagtatrabaho dito. Ah, mahina lang akong naubo ulit at samimsim na lamang sa kape. Bakit daw lilipat dito? San ba galing? Tanong ko na lang para hindi na siya magtaka pa kung bakit wala akong interes sa usapan. Ewan ko, basta sa ibang bansa raw eh. Hmm, pinagpatuloy ko na ang pag-inom ng kape kahit na mas ginising pa ako ng sinabi ni Hana. Bet-bet ang tray na may nakapato na dalawang piraso ng cupcakes, gamot at vitamins. Pumasok na ako sa kwarto ng nanay ni Gavin nadatan ko siyang nagtutupi ng kumot. Kakatapos lang niyang mailapag to sa kama nang balingan ako. Good afternoon po, Nanay Linda. Kamusta po ang pakiramdam ninyo? Kumunot ang noon niya habang tinititigan ako. Mabuti naman, Iha. Sino ka na nga ulit? Nalungkot man dahil sa pagkalimot na naman niya, ay hindi ko na to pinakita pa sa kanya. Laureta po, Nay. Tumangutang mo siya at kumite. Oh, Laureta. Ang gandang panganan. Bagay sa magandang muka. Bago ka lang dito? Ngayon lang yata kita nakita. Um, mag-iisang buwan na po. Napapikit siya at mahinang tinampalang sa diling noo. <laughs> Nakalimutan ko na naman. Nakakahiya. Pasensya ka na ha. Okay lang po yan. Minsan nga po nakakalimutan ko rin ng mga bagay-bagay. Pagpapaga ang loob ko sa kanya. Kay bait mo namang nurse. Pinapagaan mong loob ko. Sabay kaming napalingon sa may pintuan nang marinig ang pagbukas nito. Nilawa ng pinto si Gavin na nakasuot namang ng kaswal na white v-neck shirt at faded jeans. Nagtama ka agad ang tingin namin. Mabilis naman akong nag-iwas. Hi! Bati niya sa barito ng boses. Hello! Sinali Linda ang bumati pabalik. Ipinagpatuloy ko ang pag-aasikaso sa kanyang ina kahit naramdam ko ang presensya ni Gavin sa loob ng kwarto. Kinuha ko ang tableta mula sa lalagyan at pinainom nito si Nanay Linda. Inumin niyo na po itong tubig, Nay. Utos ko sa bayabot ng basa sa kanya. Matapos ngang uminom, ay dumapo ang tingin ni Nanay, Linda, sa dalawang cupcakes na nakalapag sa tray. Umaliwalas ang itsura niya. Para sa akin ba yan? Binig ko para sa inyo. Try mo po. Di na siya nagdalawang isip pa at kinuha na nga ang isa. Tinikman niya ito Base sa kanyang itsura at alam kong nasarapan siya. Para sa akin pa rin ba yung isa? May pananabik na tanong naman ni nanay. Linda matapos maubos ang isang cupcake. Mahina ako natawa dahil mistulan siyang naging bata ulit na binigyan ng pagkain. Oo, oo naman ay. Para sa iyo talaga yan. Natutuwa akong tugon. Hindi naman na kami inistorbo ni Gavin. Tahimik lang siyang nagmamasid sa aming dalawa. Nang kanyang ina. Kinuha ni Nanay Linda ang isa pang cupcake. Kinagatan ni ito habang pasimpeng sumisilip sa bandang likuran ko. Sino ba yung lalaki na sa sofa at nakatidig sa'yo? Boyfriend mo ba, iha? Maintrigang Main bulong niya. Napaubo ko ng wala sa oras. Inayos ko ang sarili. Sinusumpong talaga yata ng pagiging ulyanin si Nanay Linda. Hindi po. Anak na po yan? Namilog ang mga mata niya. Napatakip siya sa bebe gamit ang isang palad. Totoo, si Bonso yan. Ang laking bulas. Kinuha nitong pagkakataon ni Gavin at dumapit na nga siya sa amin. Is she okay? Tanong niya pa sa akin. Napatiin ako sa kanya. Kaagad na naghari sa ilong ko ang kanyang pabango. May naalala na naman ako dahil dito. Bahagya akong naiiling upang mawala ang alaala. Nagtagpo ang dalawang kili ni Gavin habang nakatitig sa akin. You mean, she's not okay? Napagtanto ko na akala niya pala na unang tanong niya ang inilingan ko. Naku, hindi naman. Ah, uh, okay lang siya. Sinusumpong lang ng sakit. Hindi ka na niya maalala. Bunsoy ang naaalala niya. Napatingin siya sa ina. Ma, ako to. Si Gavin. Si Bunsoy. Gimuko siya at nilebel ang tingin sa ina. Matagal siyang pinagmasda ng ina. Nagkatitigan pa nga silang dalawa pakiramdam ko tuloy sa pribadong pagkakataon na to, isa akong entremetido. Sa huli, lumamlam din ang tingin ni Nanay Linda sa sariling anak. Oo naman, ikaw nag-iisang anak ko, miss na miss na kita. Malambing niyang sabi, pulong puno ng debosyon. Niyakap siya na mahigpit ni Gavin. Mahigpit din ang pagkakayakap ng ina niya pabalik. Bakit ngayon ka lang dumalaw? Mahinang sabi ng kanyang ina. I'm sorry ma, I'm just busy with work. I'm sorry ma, tugon niya. Punong-puno naman ng pagsisisi. Gusto kong umalis dahil ayokong makaistorbo sa kanilang dalawa. Kaya lang hindi ko magawa. Dumikit na yata mga paa sa sahig. Gusto ko pa nga silang pagmasdan. Baka, baka makalimutan na kita, Bonsoy. Natatakot ako. Natatakot ako. Hikbi ni Nanay Linda. Hindi mangyayari yan. Araw-araw akong dadalaw dito hanggang sa maalala mo ko. Ma? Napapalis ako ng luhang lumandas na pala sa pisngi ko. Patuloy lang ang pagyakap nila sa isa't isa. Tahimik na ako sa tabi at di gumagawa ng anumang ingay na maaaring makaistorbo sa kanila. Nang mahimas-masa nagreklamo na si Nanay Linda na inaantok daw. Maingat siyang inakin ni Gavin mula sa wheelchair papunta ng kama. Inanalayan nito sa paghiga. Samantalang kinumutan ko naman siya. Ilang minuto pa ay nakatulog din ang matanda. Pareho naming pinagmamastan na magkatabi ang kanyang ina na banay nang natutulog. I feel like the worst son, biglang sabi ni Gavin sa paos na boses. Nagangat ako ng tingin sa kanya. Wala naman sigurong ganun. Punong-puno ng sakit ang mga mata niya. Masama akong tao. I think you know that since you've experienced it firsthand for me. The way I, I treated you in the past, naitikom ko ang bibig. Hindi ko alam ang sasabihin kung pag-uusapan na namin ang nakaraan. Marahil nabasa niyang reaksyon ko tungkol dito. I'm sorry. I know you don't want to talk about it. I just bumuntong hininga siya. Anyways, dapat ba ako mag-expect ng ganito? Na hindi ako maalala na sarili kong ina tuwing dadalawa ko? Siguro nga. Pero hindi ibig sabihin na hindi ko na talaga siya maaalala. May mga pagkakataon lang na paatras sa mga laalang na mamayani sa isipan niya. Ah... Uh... Ilang segundo pa siyang natahimig. You live here in Makati? tinangoan ko lamang siya. Nagpunta ka palang Canada? Dagdag niya. Sorry, I just read from the files that the hospital sent me sa mga nag nagaalaga kay mama. Mabilisan kong sinuri sa isipan kung may nilagay ba akong tungkol kay Colton doon. Nabunutan ako ng tinig sa dibdib nang malamang mukhang wala naman. Ah, uh, oo. Dinala ko ni nanay. Kapansin-pansin ang gulat sa itsura niya. Kaagad din naman tong napalita na masayang ngiti. Masaya ako na nagkita na pala kayo ng nanay mo. Ngumiti ako pabalik. Oo, siya ang tumutulong sa akin. Muli na naman kaming natahimik. Tahimik lang na pinagmamas na ng isa't isa. Nagbaba ako ng tingin sa suot na rilo. Kailangan ko ng umalis. Kung may kailangan ka pa, Senator, sasabihin ko na lamang sa Nurse Cara. Senator, mabait niyang sinabi. Goodbye, Laura, ta. Tumangul ako at lumabas na ng kwarto. Sa mga sumunod na araw, walang pa niyang pagpunta ni Gavin sa pillars. Araw-araw siyang bumibisita sa nanay niya. Minsan nga naiisip ko kung senador pa ba siya at hindi pa abala sa politika. O baka nga, tinutupad lang niya ang pangako sa ina na palaging dadalaw. Kadalasan hindi ko siya kinakausap. Nagsasalita lang ako sa kanya tuwing may tanong siya. May mga pagkakataon pa na ko. Gumagawa siya ng paraan para nang makausap ako kahit sa mga maliliit na bagay. Kagana lang kahapon. Tinanong niya pa talaga ako kung anong klase ng pajamang tingin ko ay mas komportable para kay Nanay Linda. Iniwasan ko ng umirap at magalang pa rin siyang sinagot. Hindi pa yan siya na siya -move on, dai. Pahayag ni Donita. Nasa parke kami dahil pinasyal kami doon ni Colton. Linggo naman ngayon, kaya Pinagbigyan ko na lamang ang hiling ng anak. Kasalukuin kaming nakataraw kay Colton na dumuduyan sa swing habang inaalalayo ni Ate Susan. Maraming pamilya din ang namamasyal dito. Tumigil ka nga? Bakit naman hindi pa siya nakaka-move on? Eh ang tagal na nun. Apil ako. Abay ewan ko sa'yo. Haba ng hair mo. Umiling ako sa baybaling ko sa kanya. Nakamove on na yon, Sigurado ko. Kung nakamove on na siya, bakit di siya nakapag-asawa ulit? Ang bata niya pa at gwapo para maging single for three years. Nagluluksa pa. Namatay ng asawa, di ba? Masarkas mo kong banat. Inesmeran niya ako. Rest in peace sa kaluluwa ni Fatima. Pero alam naman natin pareho na hindi siya minahal ni Gavin. Nakamove on na nga si Gavin kahit anong nabubuhay pa si Fatima. Paano pa kaya ngayon na wala na? Ewan ko. Basta may masama akong kutob sa mga pangulit niya. Mamaya niya, nagmamasid pala siya tungkol kay Colt. Alam mo ikaw, pagdating dyan sa anak mo, sobrang mong praning. Malay mo naman, inaaurahan ka lang ni Senator. Basta masama talaga ang kotob ko eh. Paninindigan ko naman. Sabay kaming napaahon sa kinaupo bench na makitang muntik ng madapang anak ko habang umakit sa slides. Mabuti na lang at nakantabay kagad si Ate Susan sa kanya. Napalinga ako sa kaibigan. Kitang-kita ko ang pagpipigil ng hininga niya habang balisang tinatanaw ang anak ko. Napatingin siya sa akin. Nagtaas ako na isang kilay at gumisi. Sure ka bang ako lang praning sa ating dalawa pagdating sa anak ko? Ngumuso siya. Hindi ba pwedeng mag-alala? na ka. Napahawak siya sa kanyang baba habang umaas nang nag -iisip. Eto na lang ang gawin mo. Sungitin mo sa senator na parang nireregla ka. Supalpalin mo lahat ng banat niya. Nanliit ang mga mata ko. Bakit ko naman gagawin yun? Para masubukan siya, tignan natin kung hanggang saan ang iaura niya. Kapag kumapit pa rin siya, matapos mo siyang sa lahat-lahat, may hangover pa rin siya sa iyo. E paano naman kung tuloyin siyang mabikon at patalsikin ako sa pillars? Saan ako pupulutin, aber? Hindi ka patatalsikinin na senator sa nursing home dahil marupok yun sa at mas lalo napaka-imposible dahil in love naman sa'yo ang anak ng may-ari niyang pinagtatrabahuhan mo. Ikaw na. Sana o, oh, Laureta. Napailing na nga lamang ako sa kabalastugan ng kaibigan. Minsan talaga yung mga suhestyon niya nakakabaliw. Pero sa kabilang banda may silbi at gumagana rin naman. Ewan ko ba, mas naguguluhan nga lang yata ako ng dahil sa kanya eh. Kinakapunan, kinumbensi ko rin ang anak ko na umuwi. Alam kong nag enjoy talaga si Colton dahil kahit nakarating na kami sa bahay, walang tigil pa rin siya sa kakakwento sa kanyang lola tungkol sa ginawa maghapon. Araw ng lunes inihatid ko si Colton sa eskwelahan. Napangiti ako dahil sa saglang pinapakita niya habang nasa sasakyan. Siguro dahil na rin sa nakapagpahinga at nakapag-enjoy sa kahapon kahit nasa kondisyon ng katawan. Dumiretso din ako sa nursing home matapos ang ginawang paghatid. Pagpasok ko pa lang sa salid ni Nanay Linda, di na ako nagtaka na makita kagad si Kevin na nakaupo sa plastic na sa tapat ng nanay niya. Sabay silang napalingon ng ina niya sa akin pagkasara ko ng pinto. Di rin nakalagpas sa akin ang pamumungay na naman ng kanyang mga mata habang sinusundan ako ng tingin. Naalala ko tuloy ang sohetsyo ni Donita. Inom na po tayo ng vitamins, nai. Bungad ko. Mabilis ang ginawang pagtayo ni Gavin. Minuwestra ng plastic na silya na kanina inuupuan niya. Dito ka oh. alok niya sa mababang boses. Hindi na, malamig kong tugon at inignoran na siya. Nilapag ko ang tray sa maliit na lamesa. Simulan ko na pag-aasikaso sa ina niya. Kamusta po ang pakiramdam ninyo? Tanong ko kay Nanay Linda. Ramdam ko pa rin, si Gavin na nakatayo sa bandang likuran ko. Nginitian ako ng ginang. Mabuti naman, Laureta namilog ang mata ko at mabilis na sumilay ang ite sa mga labi. Wow! Naalala mo pa ang pangalan ko? Napasilip siya sa bandang likuran ko habang patuloy na nakangiti. O naman, lagi akong pinapaalalahanan ni Bonsoy. Ang iting sumilay ay kaagad na nagtago. Napalitan ito ng asim. Uminom na po tayo ng vitamins para iwas sakit. Sabi ko na lamang. Natapos niyang ininom, kinuha ko mula mula sa kanya ang baso ng tubig. Inalapag ko to sa mesa at muli siyang tinignan. Ano pong gusto ninyong gawin ngayong araw? Magilaw na sambit niya. Gaya na lamang ng na mga nagdang araw, hindi ko na inalinta ng presensya ni Gavin sa loob ng silid. May kinuha si Nanay Linda na isang libro mula sa kama. Iniabot niya ito sa akin. Humigpet ang pagkakahawa ko nito na mabasa ang pamagat ng kwento. Ang storybook na paboritong-paborito ng anak ko. Natulala pa ako habang nakatitig lamang, dito na napukaw ang diwa ko dahil sa pasadyang Paktik him ni Gavin sa likod. Dahil dito ay napalinga ako sa kanya. Ah, uh, she wants me to read her that story. Ngayon nakatayo na siya sa tabi ko. Lumunok ako at unti-unti tumango. Sa pilit pinipigil ang panginig ng kamay, iniabot ko na sa kanyang libro. Hindi niya pa to tinanggap. Magkosmariin niya akong tinitigan sa mukha. Are you okay? Oo naman. Tumango siya at tuluyan nangang tinanggap ang librong iniaabot ko. Maiwan ko na kayo, sabi ko. Nagmamadaling na yatang tumakas. Wag ka na munang umalis, Laureta. Dito ka lang at makinig sa tabi ko. Tinapek ni Nanay Linda ang dulo ng kama sa bandang gilid niya. Maupo ka rito, Iha. Alam mo ba pinabili ko talaga yan sa anak ko? Dahil may naalala ko na may nagkukwento sa akin tungkol siyan. Binabasa niya raw yan sa anak niya. At syempre, ako nagkukwento sa kanya noon. Dahil na na ako sa isang sitwasyon, wala na ako nagawa kundi ang magpatianod. Umupo ako sa tabi ng ina niya. Nasa harap naman namin si Gabi na siyang may hawak ng libro. Muli siyang tumikim at unti-unti na napaupo sa silya. The Frog Prince Pagsasimula niya A long time ago, naramdaman kong marahang paghawak ni Nanay Linda sa kamay ko. Banayad siyang nakangiti habang pinagmamasa ng anak na nagbabasa ng kwento sa harapan niya. Napakalalim ng boses ni Gavin. Sa paraan ng pagbabasa niya ay para bang pagbitiw niya ng bawat salita ay may lamyos. Masarap sa pandinig. Habang nagbabasa siya ay si Colton lang ang naman ang isip niya. Hindi ko maiwasang isipin at siguro ganito si Gavin kung magbasa sa harap ng anak niya. Uminit ang puso ko na maisip din ko ano kaya ang mararamdaman ng anak namin habang nakikinig nito. Nang matapos siya sa pagbabasa ng kwento, ay narinig na namin ang sunod-sunod na paghikab ng kanyang ina. Inaralayan ko si Nani sa pagkakahiga. Kinumutan niya naman ito. Sabay naming tahimik na pinagmasta ng matanda ng ilang minuto. Suminghot ako at umayos na sa pagtayo. Tapos na ang shift mo? Anito sa mababang boses. Iniiwasan na magising ang ina. Tipid akong tumango na hindi man lang siya ginagawalan ni katiting na sulyap. Isang malalim na paghinga pa ang pinakawalan niya. Do you want me to grab some dinner with me? Marahas akong bumaling sa kanya. Tumieman tingin ko. No, I don't. Mas malamig pa sa yelo na sagot ko. Di nakalagpas sa akin ang sakit na dumaan sa mga mata niya. I totally understand, Doretta. Sa paraan ng pagbiteo niya nito ay parang may iba pa siyang ipinapahiwatig na parang mas madaling pa siyang pinaguhugutan. Ayoko malunod ulit. Kala man kalalim ang pinaguhugutan niya, wala akong balak tumalon at sisirin to. Hindi dahil sa takot akong malunod, kundi dahil sa natatakot akong hindi na umahon at baka madala pa ako. Niyapos ko ang kaduwagan. Tinalikuran ko siya at hindi na maling nilingon pa.